Hello, good morning. Nandito na kami sa sa lugar ng Samar, Alin. Papunta na kami ng terminal nila. Nanggaling kami ng Matnog, ito na. Ito nakadugtong kayo na guys. Hindi ako nakapag-live dahil kayo nabusan ako ngayon ng load. Ito tingnan nyo na lang kung paano kami ang tawag yun, maglanding. Landing ba tawag nun? Atraka. Ha? Atraka. Atraka daw, atraka. Yun, tingnan nyo. Meron nakapisto doon mga tatlong birds. Yan. Parang yan na nga siya, patras eh. Yan. Tingnan nyo kung paano kami dumikit. Ito na yung kadugtong kanina, yung naputol. Simula kayo na pag-alis namin hanggang pagdating dyan, tingnan nyo mabuti. Pasensya na, hindi ako makapag-live ba, ubusan ako ng ludulit. Mamaya isin ko na lang mamaya ito. Ang ganda. Banayad yung dagat, oh. Hindi maalon. Kot kayo na kasi dun, maalon kasi kanina. Ito, tingnan nyo guys. Baba namin mamaya dyan, diretso na kami yan. Wala na kaming tigil na wala na kaming tigil na tatawid uli ng ganito. Kasi doon sa sa Monico Bridge, hindi na tatawid ng yun, katulad nito na sasakay ng barko. Kasi yun, mayroong tulay kasi na nakatawid papuntang Tacloban. Simula ng anong lugar ba yun yung pinanggalingan? Kalbayog. Alin na una tol? Kalbayog o tol? Alin na una tol? Yung dulo ng San Juanico, ano yun? Hindi, bago magtakloban. Kalbayog muna? Katbalugan. Yan, ito na, dito na kami guys, tingnan nyo. Napakaganda, napakalinaw. Wow. Dito kami ni hotel, oh. Dito kami ni hotel ngayon, tingnan nyo. Hello. Yan, malapit na kami. Tingnan nyo mabuti guys kung paano siya dumikit. Tingnan nyo mabuti. Paano siya mag-park. Paatras to. Diba ganun kagaling. Kung may driver sa kalsada, may driver sa dagat. Mga expert, kanya-kanya expert yan eh. Mayroon din sa papawid, di ba? O, tingnan nyo kung paano niya pakasyahin yan. Tingnan nyo, huwag kayong kumurap, guys, Huwag kayong kumurap. Hindi mababangga yan. Tansyado yan, no? Naka-atras pa yan, Tingnan mo, naka-atras pa yan, guys. Tingnan nyo mabuti, Huwag kukurap kayo. Huwag kukurap sa pagpapanood. Kasi kung kukurap kayo, pag may mabangga, hindi nyo na alam. Enjoy lang sa pagpapanood. Enjoy lang. Ayan o, pinipinahan ng puti. Yun. Napansin nyo? Hulog ang club. Napansin nyo? Nagwala ang barko. Ayun na. Parang sumabit kami guys. Naramdaman ko guys. Guys, tingnan nyo. Yung pinahaulaan ko kayo na guys. Yung pinahaulaan ko kayo na, sabi ko, ano una-unang winelding sa barko? Yun nakita nyo yung welding. Yun ang sagot Yung paulo kayo na eh. Ano una-unang winelding sa barko? Yan Yan guys Diba? Ang ganda yung galing, diba? Ayan. Yan ang kabilang barko. Yan. Yung kabila naman, ito rin. Ayan, paano na kami sa paano dumikit sa bakal yung siminto na yun. Tingnan nyo paano dumikit. Diyan ngayon dadaan yung jeep ay mga sasakyan sa baba. Diyan dadaan ngayon. Tingnan nyo mabuti guys. Astig na. Yan maghahagis na po ng heavy. Astig, di ba? Ganun dito guys. Ako actual ko nakita guys. Yun, hintayin mo guys. Naghagis ng tao guys. Ano hinagos? Yun, nahuli. Undak. Undak pala yun. Ayun, may kumuha doon guys. Tingnan mo, may kumuha. Anong kinuha niya? Dalawang lubid. Pinaghagis. Maliit na lubid, hinagis guys. Tapos, ang kasunod niyan, malaking lubid. Ganun lang kasimple.
Yung nakasimple. Tapos tao ang nagtutuko doon para Lumikit. Ayan. Ayan lang. Sa Tagalog pag giya. Giya, ha? Oo. Tapos hawarangan ng tao Oo. para Line. Sa Chinese, chungwa cha. Sa English, saving line. Sabi di ba? Kaya na dala po eh. inulak na ng tao Ayun na. sa baba. Ayun na, nabigil. Saan? Oh, yung lang simple guys. At least nakita niyo kung paano. Alam ko marami nang nakagawa nito. Lahat po ng driver, bababa na po. Wala na driver. Lahat ng driver, bababa na po. Guys, bababa na kami ngayon guys. Tignan mo. Dali lang, pal. Mamaya abangan nyo mamaya papunta namin Tacloban. Abangan nyo mamaya pagtawid namin San Manico Bridge. Idugtong ko na lang mamaya kasi hindi kaya simula dito hanggang doon, hindi kaya. Kanina naubusan ako ng load kaya kanina yung marami nagpa-shoutout, pasensya na. Marami kasi kayo, hindi bilis din na tumakbo eh, hindi ko mabasa agad-agad. Review ko na lang, review. Astig oh. Galit. Oh, may lindol. Lang. Ganito pala dito oh, tingnan mo, nakipansin nyo guys. Galing Oh, napansin nyo, umangat, tagilid. Bukas na yung rampa. O malamang. Yung rampa yung dala Ayun, na oh. ng sasakyan. Kaya pa mahirap pala may tao dyan. Mahirap pang may tao dyan. Kasi tinulak nila eh, parang Ito, magulat ka. Napansin nyo guys, umangat kunti. Kasi bakit? Siguro yung pinakalock yun sa baba. ginanyan ni Tyson, no? Ginanyan yung tinulak niya. Samsung. Ay, Samsung. Yun ang lock ng rampa eh. Oo, malamang. Maangat, bababa. Binaba na yun guys para yung daanan ng sasakyan. Lalatag. Sayang, hindi ako doon eh. Dapat nandun makita nyo yung personal eh. Sayang. Next time na lang. Okay. Yung mga kasamahan namin dito kayo sa loob. Yan. Yun din ang iba. Dito. Yan sila. Si Utol ko. Kasama kami. Dito kami nakapisto. Kanina. Ngayon habang hintayin muna kami kasi nakakainip yun sa baba. Baka magtayo kami na matagal. May rayuma pa naman ako. Hindi, joke lang. Wala akong rayuma, no? Healthy ako, ah. Mataba lang ako pero wala akong rayuma. Excited ako sa sa dadat na ko sa San Manico Bridge. Sana doon hindi maulan para makita nyo rin mamaya. Magadugtong to simula kanina doon sa bitokang manok. Makadugtong to. Abangan nyo. Tapos yung simula kagabi doon sa terminal doon sa may yung Matnog to, no? Matnog, no? Matnog ba yun pangalan? Matnog. Simula doon hanggang ngayon dito, dumating kami dito sa Alin. Makadugtong lahat yun, idugtong-dugtong ko na lang. Abangan nyo. And then, doon sa San Domenico Bridge hanggang dumating ng Biliran, ipagdugtong-dugtong ko na lang para mabuo na. Pagpanood nyo, para sa inyo yung ginagawa ko. Abangan nyo na lang guys. Yan sila habang naghintay ng bababa. Ganito yung buhay na yung travel ka at tatawid ka ng ng dagat. Ganito yun. Sa mga hindi pa nakakaalam, adventure sa inyo to kasi hindi nyo pa alam. Sa mga nakakaalam na palagi na buwi ng probinsya, ganito ang ginagawa nila. Naging hobby na nila to. Experience to sa mga hindi pa alam. Experience ko sa inyo. Sino? Experience to sa inyo guys. Basta inuulit ko yung hindi ko na shout out kanina, shout out ko na lang sa review. Pagpasensya niya, salamat sa suporta niyo kanina. Ang dami niyo. Hindi ko na
Hindi ko nabasa agad dahil ang bilis ng takbo ng comment nyo. Thankful talaga ako sa mga support nyo. 10, 15, 1, 2, 3. Hintay sila. Nabangan na lang natin, guys. picture lang pala. Ha? Plaka. Ano yung plaka? Yung pala natin. Paano mapicturean? Ano na? Hindi, may picture yung kanina. Ha? May picture na May number ka doon? May number ka pala doon. 8817. 8817. Hindi, yung siya kay ano, kay tatay. Kay tatay, driver. Wala. Sakyan. Takak yan. Kayo na yung biskuit isa. Filter. Hindi ba yung binili ko? Ha? Babae? Ayang. Ha? Ayang. Sino ayang? Barbie. Ay, nagbabasa ng mga sasakyan. Andyan na? Ayan! Andyan na! Ayun guys, sige yun guys. Ayun na, labas na. Napansin nyo na yung dalawa. Ang ating natulog. Hindi ba yun? Yan. Yan na sa atin? Ay, yan. Hindi yan. Parang gray yun eh. Yun guys, napansin nyo guys, lumabas na yung ibang sasakyan. Yan ah. Nanggaling po yan sa loob. Na-imagine nyo guys, ito ba, may pa-imagine lang ko lang sa inyo. Parang actual. Paano nakasya sa loob yan? Ang dami yan. Yan ang isipin nyo. Kung gusto nyo malaman at makita, sumakay kayo ng ganito sa mga hindi pa nakaranas. Nahuli ang private kanina. Huli no? Una naman ang pasok. Ah, Kasi pupapruha Oo, ka oo, nito oo. eh. Pupapruha ka eh. ayun na oh. Una naman ang private. Malumabas yung ate. Wala pa? Kapag yung Tacloban, sir. Oo, Tacloban. Dito kami biliran eh. Maganda yung ano, yung Kasi daanan ko sa Manico Bridge mamaya. ano ni Oo, para idugtong ko na lang. Oh. Yan no. Ano na sila? Susunod na rin kami ngayon. Abangan nyo guys. Wow. Standby tayo, standby. Mapunta na tayo. Follow the leader. Follow the leader na tayo. Follow natin sila. Kasunod ba? Bababa na kami. Bababa na kami. Dami nakapila guys. Oh. Yeah. Step no. Ayun, hanggang doon. Ganito yung actual na sumakay ng barko guys. Ganito yun. Bababa sa hagdanan para lumabas doon sa pintuan. Yan. Bababa na kami. Diba? Madilim na ata. Yun, no? Ingat lang. May sasakyan dyan. Abo. Kailangan makauwi tayo ng patiwasay. Kasi mahirap na ma-injured tayo. Uwi tayo naman na masarap. Yun, no? Dami guys, oh. Bye-bye. Labas na kami. Yan, no? Lumabas na kami guys. Hello. Yan.
Ana. Judo. Ito yung bangka dito. Hindi ko alam kung saan ito papunta. Yan. Ganda dito. Ito, hindi ko alam kung saan ito papunta. Lugar na to. Basta ito, Alin, part ng Samar. Ito, guys. Yan. Actual na lumabas yung malaking truck, guys, galing sa wow, may tali. Okay, may tali yan, guys. Tali yan yung tali palabas. Yan. Yan na. Galing sa lalim, galing yan sa loob ng galing sa loob. Ayan, no? Reina Imperatriz. Yan. Complete. Kompleto na tayo. Oops. Aray. Ang patras ng ko, patras. Una ka na? Ay, nako. Pauwi na kami. Dito na kami sa loob lahat. Simula kami sa barko. Mamaya abangan nyo sa doon sa San Juanico Bridge. Idugtong ko lang dito, guys. Putulin ko na. Thank you. Ayan. Tumakbo na kami. Putulin ko na to. Naintindihan niyo yung salita. Ito English dito, English. Pinalo daw. Laga ko. Yan. Summer.